it is something that we consider talaga. Dapat nag-open na yung pinaka what's available. So, ayun, sobrang dali lang. Oh, 'di ba? Mukha talaga siyang Red Congo. Parang hindi ka panipaniwalang. Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, ayan, we will be propagating this. So, medyo matagal na to guys, simula nung na-propagate namin nung una, which is ito yung top cut. So, makikita niyo yung itsura niya, medyo pakulot-kulot yung dahon, but the shoot is already beautiful guys. As you can see, ganyan yung itsura ng shoot niya. So, this is Philodendron Red Diamond. Pero, yung shoot niya, mas kamukhang Red Congo. So, in case if you are interested, just keep watching. But before that, please don't forget to subscribe. Tap the bell icon beside it so you'll be notified whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin! So in case for those of you who have been asking for the updates sa aming red sun, so this is our red sun guys, current state. So it is a philodendron, a cultured philodendron from Thailand. Ayan, eto na siya ngayon guys. Dati talaga meron siyang mga kulay maroon and of course merong mga purple na dahon, but they did not last long. So these colored foliages that you can see right now are the new ones na. So, hindi na siya ganun kadami or hindi na ganun kadami yung colors niya, but it's growing beautiful and nag-acclimate na siya. Ayan. So, just giving you an update. And what we will be propagating now is also a cultured philodendron, which looks like a Red Congo, guys. So, if you watched that video, we uploaded a philodendron hack na yung gamit namin instead of cinnamon powder is an aloe vera. So this is it guys. And ngayon lang namin siya na-check ulit. Ngayon lang namin siya mapopropagate. So, nung time na yon, gamit namin is yung M4 or yung potting mix ng mga philodendrons na ginagamit namin. But we will try to propagate this and use a different media, which is the cocoa cubes, and meron tayong konting carbonized rice hulls plus the acacia leaves. So, ayun guys. Thank you nga pala dun sa nag-enlighten sa amin about acacia leaves. Super na-appreciate namin yon. So, hindi naman to variegated, so wala tayong problema. And then yan, he is trying to, are you gonna uproot the entire... Okay, naka-mask po siya. Sabi naman naka-quarantine po kami ngayon. This one really recovered fastly, guys. So, effective din ang aloe vera. If hindi nyo feel gumamit ng cinnamon powder, then you can opt for aloe vera para mag-heal ng maayos yung sugat ng philodendron nyo. And we also have here another cultured philodendrons. Green diamond siya daw, guys. Ayan, ayan. Green naman siya. But the white Congo, guys, kamukha siya ng green diamond. And ngayon, makikita nyo yung pinakabagong leaf niya. Ayan, wala na masyadong white. As in, konting-konti na lang yung white. Sobrang malapit na akong maniwala that they are really induced with some colors. Kaya nagiging white to. Kasi yung mga lumalabas na mga bago, guys, halos pag-green na. So, eto na siya ngayon. And okay lang naman sa akin kasi kapag totally white, yung makikita mo talagang kulay ng dahon niya, mas madali siyang masira compared to the green one. So, I prefer to see it this way, na ganito, and also this one, kasi meron siyang green. Unlike this, kapag nabasa, talagang delikado, talaga mababrown and malulusaw. So, ayan na. Kamukha na talaga siyang Red Congo, guys. Ayan, oh. Hindi na siya kamukha ng Red Diamond, which is this one. Medyo pakulot kasi yung dahon niya. Maybe because sinasanay pa niya yung sarili niya dito sa climate natin. Although nag-survive naman siya kasi agad-agad din siyang nag-heal, guys. In just a week, okay na siya. Kaso, ganito yung itsura ng mga dahon. Ayan, makikita nyo na meron talagang pakulot-kulot. Merong mga dahon na na-deform, unlike this shoot, guys, na medyo pinatagal namin bago kami nag-decide na i-cut to.
So, eto ngayon, kinaganda dito, hindi pa lumabas yung mga aerial roots niya. So, most of the roots are really under the soil, kaya nagsasanga-sanga sila. And hindi siya mahirap i-cut kasi nasa gilid siya tumubo. So, hindi na tayo parang maghahalongkat pa kung saan natin kukunin yung ibang ugat niya. Ayan. Okay, let's go. Sa mga toxic people dito sa YouTube, wag ngayon po kasi may problema ako. Pero, I can go back to you if you want to. So guys, dahil sa halos lahat ng roots niya nasa ilalim, ayan, we really need to uproot this one kasi baka mabali yung root na gusto nating kunin. Ayan. So, nakaipit kasi sa gilid guys, and kapag inano lang niya, kapag binunot lang niya, so mahihirapan tayo. So, ito yung root na yon. Ayan, pumunta talaga sa ilalim kasi sobrang nagsasanga-sanga. So, pag hinugot lang niya, kasi nga mas nagmamadali, ganon. Kapag ganon kayo, nagmamadali na nagpo-propagate, merong tendency na mabali siya or maputol. Sayang naman, 'di ba? Kasi malaking tulong na siya para makasupport na mag-recover ka agad tong shoot na kukunin natin today. Ayan, sobrang nag-i-enjoy ako na tingnan yung mga ganyang itsura ng roots, guys, na sobrang dami ng mga nagsasanga-sanga talaga. Kahit umulan, nakapag-save siya ng mga dry na coconut fiber. So, ayan, lalagay natin yan sa bottom of the pot. So, if you are new to this channel, naglalagay kami yan para ma-drain niya yung excess water just in case may water na pumasok. Tapos, automatic na talaga siyang bababa. Kasi kapag maglalagay ka ng pure soil, kapag nababasa sila ng nababasa, parang namumuo guys, and parang makakover na nila yung butas na nasa ilalim ng pot. So, ayaw naman nating mangyari yon kasi yun yung dahilan kung bakit magrarat kasi hindi agad matutuyo yung soil. If ever you are using soil for your potting mix. And before we start cutting, nagpe-prepare na siya ng cinnamon powder. So, sobrang tagal na ng cinnamon powder na to guys. Parang itong Red Diamond yata yung pinakalas na kinat namin na hindi gumamit ng cinnamon powder. Kasi after that, nakabili na po kami ng cinnamon powder. So, ito pa din yung ginagamit namin hanggang ngayon. Hindi pa din nauubos. Sobrang sulit ng 27 pesos namin. So, ayan, pwede nang mag-cut. Kasi, nalusan na niya yung mga roots na kumakapit pa sa soil. So, sa gilid lang tayo magka-cut. Ayan, kasi sa gilid lang naman siya tumubo. Meron talagang mga shoots na pahihirapan ka, but luckily itong isang to, di na tayo mahihirapan kasi nasa gilid lang. So, makukuha talaga natin yung shoot in an easier way compared to how we cut some other shoots na na-propagate namin before. So, ayan, ganun lang kadali natin na-cut yung Red Diamond na mukhang Red Congo na ngayon. Iharap mo nga dito. Ayan, 'di ba? Whenever you look at it, tapos hindi mo alam yung ID niya, sasabihin mong ano siya, Red Congo na baby pa. Kasi meron kaming mga Red Congo na babies. Yung mga Red Congo namin ngayon guys, nag-start sila as small as this or even smaller. So, parang kamukha lang talaga. Alright? Hindi siya ganun ka-juicy. So, ayan, lagay na tayo ng cinnamon powder. So, there are really times that you don't need to put some cotton, to wipe some cotton. Kasi nga, hindi naman lahat ng philodendrons juicy yung cut, guys. So, yung iba na hindi naman juicy yung cut, sobrang bilis lang mag-dry. So, pwede na nating i-apply yung cinnamon powder kaagad. Alam nyo ba ngayon, parang papaulan. So, kailangan natin tong iligpit afterwards para hindi mabasa. Ayun, yun talaga naman yung iniiwasan na palagi siyang mababasa after propagation kasi hindi siya magdadry kaagad, 'di ba? So mahihirapan tayo. Mas madali kasing makarecover yung propagated philodendrons kapag nasa ideal condition. Yung sinunod mo yung proper care na dapat talaga ginagawa pag nagpo-propagate ka. So makikita mo talaga yung best result na ini-aim mo. Kami kasi nag-i-aim kami na in just a week, recovered na, yung mga ganon. Meron kaming mga propagated philodendrons na nakukuha naman namin yung parang ginugusto namin na sana makapag-recover siya kaagad, may makita sana kaming shoots kaagad. Pero there are philodendrons as well na medyo mahirap ipa-recover guys. So madami din namang ganyan. Depende lang din yan sa nayan. Just like perfect example yung Philodendron Birkin.
Kasi talagang sobrang sensitive niya. Pero luckily naka-survive yung na-propagate namin. Ayan. Baka siya ng sunod na i-propagate. Oh, looking forward. Baka nga siya na yung sunod. So, bumalik ba yung variegation niya? Hindi pa ako sure kasi hindi pa lumabas yung last na leaf. Baka pag na-propagate natin, papakita lang namin sa inyo kasi meron talagang nagre-revert and most of you guys have been asking about that. What to do once nag-revert yung variegated plant nyo? Usually naman, yung ginagawa lang talaga namin is pinapainitan. As what I have said earlier na nagpapasalamat ako dun sa nag-comment about acacia, then we'll try to avoid doing that, especially when we will be dealing with those variegated philodendrons, guys. So, eto, maglalagay na tayo ng konting, potting media dito sa baba. Ayan. Hindi na siya gumagamit masyado ng soil ngayon, Pansin nyo, di ba dati puro soil siya? Kasi nanguha kami ng acacia leaves. Yan, ginagamit niya lahat. Halos lahat ng mga bagong propagate namin simula nung nakakuha kami ng acacia leaves. Ayan, puro may acacia na and more on coco cubes na siya. Kasi yung time na sobrang init dito, so since nagre-retain siya ng moisture, mas pinipili niyang gumamit ng coco cubes. And ewan ko, parang marami yata kaming supply na coco cubes dito. So, why not make use of what's available? So, ayan, sobrang dali lang. O, diba? Mukha talaga siyang red Congo. Parang hindi ka panipaniwalang red diamond siya. Ayan. Yun guys, malapit na siyang mapuno. Ayan. So, dinahandahan yan para hindi mabali yung mga ugat na nasa ilalim. And of course, guys, it is something that we consider talaga. Dapat nag-open na yung pinaka-huling dahon niya bago kami nagka-cut. So, ewan ko, pero sa kanya yun. Kino-consider niya talaga. Kasi yung iba, kapag kinakat mo, tapos hindi pa nakaka-open yung newest leaf niya, meron talagang chances na hindi mag-survive yung pinakabagong dahon. So, mas mabuti, if kaya mo namang maghintay, hintayin mo na lang na mag-open bago ka mag-decide na mag-cut. So, ayan guys, this is our new shoot, newly propagated shoot of the Philodendron Red Diamond. I prefer to call this Red Congo. Mas kamukha talaga siya. And I really love Red Congo, guys, or the Rojo Congo. Sobrang classic lang niya na Philodendron na hindi talaga naluluma, nawawala sa uso. So, I really love it. And sana maging ganun din to, pag lumaki. But I haven't really seen yung malaking Red Diamond, guys, kasi feeling ko bagong labas lang din sila. The cultured family din of philodendrons na nanggaling sa Thailand. Yung iba, merong galing Holland. Ewan ko kung saan galing yung iba. Basta most of those plants, guys, na parang bago yung pangalan, cultured na. So, eto, 'di ba? Natutuwa talaga din ako sa Red Sun na to kasi bumabalik yung dating ganda niya, and I really do hope na bumalik yung mga kulay maroon, kulay purple. Kasi sobrang ganda niya nung nakuha namin dati. Pero, admitted din naman na nagbabago talaga yung itsura pag nag-a-acclimate yung mga philodendrons na hindi naman galing dito. Ayan, especially if they grew up in a greenhouse. Iba naman kasi dito. Iba yung surrounding na meron kami dito. Iba yung garden namin. So, ganun talaga. Ayan. So, we're done. So, ayun guys, ibabalik na lang namin yan, yung mother niya. And of course, lalagyan din yan ng cinnamon powder. Meron na tayong idadagdag ng konti sa potting mix na meron siya para maging okay. Although, wala namang problema sa kung anong pinagtaniman sa kanya. So, ayun guys, we are almost done. So, I'll get to see you when we get right into the montage.
So yun guys, thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button, tap nyo na din po yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. Thank you so much for watching. Bye!